useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Oh, yeah. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 45 minutes after 11 o'clock, and welcome back, of course, ating Love Radio Top 10 Countdown. My name is Diego Bandido. Pag may buhok, hindi ako yan. No. Now, right about now, welcome po sa ating Love Radio Presents. Alam ko maraming nag-aabang, maraming naghihintay. Eto na, hindi ko na patatagalin to. Ladies and gentlemen, live and flash, let's all welcome the group they call themselves. Kayo na guys, pakilala in 1, 2, 3. Mabuhay! Yeah. Ako po si JL. Ako si Jello. Hello po, ako po si Akira. Ako po si Nate. Ako noon po si Mickey. And kami po ang BGYO! Good morning. Yan, Morning first question. Ayan, kaya gusto ko kayong magpakilala kasi gusto ko malaman, ano bang ibig sabihin ng BGYO? BGYO, bawat letra dyan may ibig sabihin. Medyo Yeah. mahaba-haba to. Ayan, okay. Yun yung meat na gusto ko malaman. Ayan. Okay. Okay, so, Yan. B? so B muna, becoming the change. Wow. G, going further. Y, you and I, then showing the world what it means to be letter O, originally Filipino. Wow, galing. So it's very positive. Napakaganda ng vibe pala ng BGYO. Now I know. Yes. Okay, so first of all, welcome dito sa Love Radio Top 10 Countdown. Thank you po. At maraming salamat Karangalan dahil po. pinaunlakan nyo rin ang aming imbitasyon. Yes. Ayan. So, how are you guys? Kamusta muna? Super excited po kami kasi first time din po namin dito sa Love Radio. Which is, alam naman po siguro ng buong Pilipinas. Oh, napapakinggan ng mga nanay at tatay niyo. Kahit po kami, pagpapasok kami sa school Oh, or really? napapakinggan po. Alright. So, ayun po, nakakatuwa po. So, you guys nag-aaral pa? Going to school pa? Or? Yes po. Okay. School pa rin po. Kaka-graduate lang po namin actually ni Jello. Uy, congrats. Silver. So, ako, I don't have any idea. Kaya I want as much as possible parang rotong usapan natin. Pero please do educate me. Gaano na ba katagal kayo as a group? Well, bilang kami na debut na, mga 3 years na ba 3 tayo? years. 3 years? Mag-4 years sa January. January. Okay. Magpo 4 years. Pero pag sinama po namin yung mga training, all in all, parang 5 or magsi 6 years na po. Yeah. So, paano kayo nabuo? Paano yung selection? Nagkaroon po siya ng audition po before, yung parang worldwide audition po ng Star Hunt. Okay. And scouted po kami lahat actually, pero kami po ni Nate yung pinakaunang nakapag-audition dun sa may parang basta marami pa kami nun nung time na nag-audition po kami sa secret audition na yun. Sa world, nationwide to. Nationwide na audition siya. Tapos first po kami nag-meet ni Nate, pero hindi ko po siya masyado nakakausap kasi hindi siya marunong mag-Tagalog. Suplado ba? Hindi po marunong mag-Tagalog. Hindi po Akala lang talaga. namin suplado. Wala talagang kakausap. Bahala ka. Saan ka ba galing? Saan planeta ka galing, Nate? Ba't di ka marunong mag-Tagalog? Hindi po, sa Bulacan po ako. Planetang Namek. Planet Chicago po ako. So ayun po, nung audition po, so parang nagkaroon po ng mga bootcamp and everything po hanggang sa nakapasok po kami ni Nate. Pero nung time po na yun, hindi pa namin nakikita si JL and Jello and Mickey. Parang during the process po nung training, nung in-house na po kami, doon po sila pumasok. Then ang next po na pumasok ay si Jello and JL po. Okay. So, Sabi ka. ayun. Tapos ang last po na pumasok ay si Mickey. Tapos, basta marami pong evaluation, ganyan, elimination, Yeah. then hanggat sa 150, 20, 10, Paunti 7, po ng paunti 5. talaga. Oh, so kayo yung natira. Tara, ako. Yun. The best of the best, ika nga. Grabe na. Wow. Hindi, sa totoo lang, di ba? From hundreds, di ba? Kayo ang natira, it really speaks a lot. Di ba? Now, syempre, hindi naman ganun kadali na mag-glue kayo sa isa't isa kasi iba-iba yung dynamics, iba-iba yung ugali. Tama po yan. Paano kayo nakapag-adjust? Mahirap May mga talaga sumpungin, may mga ganun. Ngayon, Opo. wala sa mood or ano. Lalo na po yan, nag-start po siguro nagkaroon ng mga tampuhan or ng away. Nung nag-start na po kami sa Korean training. Nung pandemic. Kasi yun po yung talagang kami na lang magkasama, hindi po kami nakakalabas. Naka-lock-in po kami. So kami lang yung magkakasama
for almost 9 months po. Okay. Tapos, ayun, dun po lahat lumabas na kung ano yung talagang makikita na namin kung ano yung ayaw ng bawat isa, kung ano yung hindi gustong ugali ng bawat isa. Well, so, dun naayos naman namin po. Well, actually, that's the beauty ko minsan na na makulong kayo para Yes. makilala So, niyo yun, sobrang kasi laking- nagmamature kayo as a group hindi as individual din. So, like ano mga maliliit na bagay na pinagtatampuhan, like for example. Mostly sa mga trainings, yung Kasi nagte-training po kami hanggang 2 a.m. minsan. umaabot. Nagkakainitan Tapos na ng nagka-clash ulo. na kami. Like, Tas, walang minsan kain. mabababaw na din na bagay. Halimbawa sa blockings, ganyan. Oo. Sa mga... Ikaw kasi. Oo, yung mga ganyan lang. Kanina ka pa Hindi naman po umaabot sa sobrang lalim to the point na magkakapisikalan. So parang away bata ano lang din. Yes. Ayun. Opo. Mga ganun lang. Yung isa po na cause nung init ng ulo kasi na on diet po kami nun. Oh, wow. Wala talagang kinakain. Hirap talaga yan, Opo. brother. Grabe po. Mainit ang ulo ng lahat. Pagod ka na, gutom ka pa, kapgo, as in kapoy at gutom. Yung pala tawag po doon. Pagod ka na. So yun. Medyo na-survive naman ninyo for how many years, di ba? So, well, I would say, first of all, congratulations sa inyo. Thank you. Thank you po. You did a great job. Kasi hindi madali yan. Imagine niyo from 100 at kayo na lang ang naiiwan. At sabi nga kanina sa kung napakinggan nyo kanina, yung binanggit ni Kajot yung, let's ball in. Ayan. Actually, bolt yun. Nagkamali lang siya. Ball in. Sabi niya. Akala ko sadya. Lagi ko naririnig. Nagkamali lang talaga siya. So, anyway, now let's talk about yung bagong-bago yung single. Called Trash. Yo, bakit trash? Because the song is about yung nasa point ka ng life mo na kaya mo nang itapon yung lahat ng sacrifice your anything, your work para lang sa isang tao. You know, Okay. sacrificing your time, your money, you know, gagawin mo lahat talaga kasi para sa mahal mo. So that song is, you know, put it in the trash. So Okay, so parang things that you want to let go for that certain person. yeah. Para sa love Yes. mo. What you're willing to sacrifice. That brings me to the next question. Iisa-isahin ko kayo. Ayan na. Anong trash ang pwede niyong itapon Sa love? for love? Siguro, hindi naman totally lahat, pero yung time ko sa mga friends. Pero hindi ko naman totally aalisin yun. Aha. Siyempre, pag Ano ba? Aalisin mo hindi? Hindi po aalisin. Ay, sige. Opo, yun na lang. Pero hindi ko totally aalisin. Parang babawasan lang. Yan, babawasan lang. Para siyempre bibigay ka doon ng sa part sa Okay, about you guys. I think ang pwede kong ma-throw away or parang sacrifice is time din talaga. Time. Sin, Yeah. well, ang love language ko, quality time. Okay. Ako, kaya kong maging selfless. Oh, like, okay, please expound. Ay! Selfless. Oh Joke my po, God. hindi ko pala i-expand. Good morning. Expand mo na lang. Kunyari, I want to do this, pero gusto niyang gawin to. So, I'm gonna, hindi ko gagawin to. Gawin namin yung gusto niya. Parang ganun. Wow. That's good, bro. Kasi parang mas inuuna mo yung kapakanan ng mahal mo sa buhay, Yes. ng somebody or someone compare sa'yo. Wow, galing. Aaralin mong mahalin yung gusto niya. Yeah. Ganun. Ganung attack. Ako po, ang pwede ko po i-throw away is time din. Kasi time is important to understand a person po. And? Same. about you? Feel ko yung pinaka makaka-relate ako is time, especially with kung paano yung if ever kunwari ngayon may May special someone. Okay. of course work. Uh-huh. For me kasi I need time for myself. Sobrang I really value my time for myself talaga. So especially ang daming nangyayari sa isang araw or tuloy-tuloy, kaya i-sacrifice and just to be with that one special person. So Pero sa inyo, with the job that you got,
mahirap ang time, di ba? Yes. Apo. Yes. Kasi very demanding ang time sa inyo. Sobra po. So it's ako nakatingin ko parang it's very challenging. So parang yung partner niyo dapat very broad-minded din, naiintindihan din. Kasi talagang ang time napakahirap para sa inyo kasi ikot kayo, punta na naman kayo dito at hindi niyo hawak yung oras niyo. Yes. Di ba? Tama. Yes. Hindi niyo hawak yung oras niyo. So tingin ko parang ang hirap i-trash yung time eh. Tama. Diba? Parang ang Mahirap siya. Kaya po Oh, hindi hindi ko tinapon naisip yung trash eh. Diba? Ay, yung time pala yung trash. Parang ang hirap eh, ang hirap for you guys eh to, 'di ba? Kasi again, hindi niyo hawak yung time niyo. Hindi niyo naman pwedeng pakawalan 'yan because kumbaga andyan yung moment eh. You have to strike while the iron is hot. Pag wala na, o 'di ba? Sayang. Anyway, so going back sa mga influences niyo pagdating sa mga kantahan. Pwede niyo bang ma-share sa amin like sino yung mga na-idolize nyo, sino yung mga naging nililook up nyo ng mga singers? Ako po, since before, sumasali po kasi talaga ako sa singing contest. Idol ko na talaga yung mga sila Tito Gary, sila Regine Velasquez. Pero ngayon... Akala ko Tito Vic and Joey. Hindi no. Pero nakikinig din po ako sa kanila. Pero ngayon po, sa ngayon, mga pinapakinggan ko, syempre yung mga bagong artist din, like sila Jason Dacal, sila Arthur Neri. Mm-hmm. Yes. What about you guys? Well, marami po akong sobrang idol ng mga OPM artists, like lalo sa mga kapamilya artists like sila Miss Casey Tandingan, sila Sir Gary V, sila Jason Dacalian, sila Jess Connolly, marami po. Ako po, same po sila Ate Casey, Sir Gary po especially, lalo na pag nagpa-perform siya. And ang pinaka naging influence ko po talaga sa music is Bruno Mars, Ed Sheeran, and Shawn Mendes. Hindi nga. Sige nga, sample. Meron po siyang kinover, ano niya lang sa TikTok. Nasa nasa hagdanan siya. Sige nga siya. Sample naman Aga pa, teka lang. Sarado ba yung mga vocal cords ko? Sige, balikan natin yan. Ako po, na-influence po ako sa mga kuyas ko. Ay, BGY. Uy! Lagi kumakanta si Kuya JL ng Jason Dacal. Tsaka si Kuya Aki ng Sining, yung song na Sining po. Pero for myself din, my taste, inspiration is changing din po. Parang papuntang Justin Timberlake na po. Sa full performance singing and dancing po. Suabe. Alright. Ako naman po, more on Western rappers, mga sila J. Cole, Kendrick Lamar, ganun. And sa pop side naman po, it's Justin Bieber. Alright. Yeah. So, guys, bago ko kayo hinga ng sample, of course, I'd like to give you this opportunity to promote your social medias. Kung meron kayong events, now is the time. Nakikinig yung mga manong drivers natin. Of course, we're broadcasting din sa ating Facebook Live. So, go ahead. Hello mga manong drivers, kami ang BGYO, and kung gusto niyo pa magkaroon ng mga idea kung ano yung mga latest ganaps namin, you can follow our social media accounts, BGYO_PH, and individual accounts namin, BGYO_our names. And of course, lumabas na rin po ang aming bagong single, which is Trash. So mapapakinggan niyo po yan sa lahat ng music digital streaming platforms. To search BGYO. Yes, and our music video is out now sa YouTube. Check yan sa BGYO Official. Yes, and also we just released a vlog of our tour in Canada and United States. So if you want to see that, check out BGYO Official. Yes. On YouTube. Yes, mas makikilala niyo po kami doon dahil andun lahat ng mga ginawa namin sa tour. So kita nyo, sabi nyo kanina, time, tapos diba, sobrang busy kayo. Ang hirap talaga, ano? Opo, pero ano naman po, nag-enjoy naman po. Yun yung pinaka-importante. Nga, kagaya nga na nabanggit kanina na, yung time for yourself, na kahit medyo busy kayo, find time for yourself. Yung pinaka-importante sa lahat. Kailangan yan. So, you wanna thank somebody or someone, yung mga sumuporta sa inyo, perhaps? Oh yes, syempre, Aces. Kanina lang po pagdating namin, may nakaabang na Aces dito sa labas. Wow. So, maraming salamat. Alam ko, grabe, alam namin kung gaano ka grabe yung effort na binibigay nyo sa amin. And
ayun, alam nyo na yan, Aces, mahal namin kayo and hindi namin kayo iiwan. Sama-sama tayo palagi. Thank you, Love Radio. Yes. Thank you, Love Radio. BGYO on ABS. Shoutout sa inyo. Let's ball you. Ayan, wala na kayong nakalimutan. Baka may magtampo. Wala naman Mga ako. magulang namin, Mga nanonood. nanay po namin. People- Mami ko! Classmate ko nga pala. Mga Yan, ang kaibigan pinaka-importante ko po sa yung Bulacan. people who support you dahil hindi madali Hindi madali ang pinagdaanan nyo, yung trainings and all, yung mga tantrums nyo. Yes. True. Okay, so siyempre, yung family talaga pinaka-importante talaga eh. So anyway, so pwede ba namin kayong mahinga ng sample? This is it. Sige po. Let's go. Okay. Sarado, boss. 5, 6, 7, I'll throw it all away for you In the trash. Put it in the trash. Thank you po. Yun lang po yung sample. Sweet lang. Thank you. Talagang pabitin. So anyway, mga kabisyo, ayun, ipi-play natin po maya-maya konti Yes. yung the full version of the song. So again, guys, wala na ba talaga kayong nakalimutan? This is it? Wala na po. Wala na po. I think- Alright. So, Final answer. alright, so social medias ninyo is again BGYO_PH. alright, so maraming salamat and thank you so much once again. And hopefully na yung song ninyo mapasama sa top 10 countdown in the future, Sana di ba? po. Yes, Okay, sana. and we look forward for it. So maraming salamat. And so here we go, ladies and gentlemen. Hindi na po natin patatagalin to. Eto na. Here's a song from the BGYO with Trash. Thank you po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!